Mga besh, andito tayo ngayon sa sa Lima Park Hotel sa Malvar, Batangas. And ito try natin yung steak nila dito sa may Garden Room, which is yung kanilang restaurant. So meron ngayon kasing discount every Tuesday. Okay? So tingnan natin kung talagang masarap ba or worth it yung steak nila. So samahan niyo ako ha. So meron siya pa Christmas. Christmas is in the air na dito, guys. Ang ganda. Meron yung mga pa-balls. Diba? So, yun na nga. Malapit ng Christmas. So, para kita nila. So, hello po. Hi. So, sir, thank you. Welcome to Lima Park Hotel. Yeah, good evening po. So, sila yung mga friendly staff dito. At si Sir Happy. Okay, siya yung sa atin, magtutour dito sa Lima Hotel. Ikaw lang naman, hindi maganda. Ay. So, yan. So, syempre sa pagkain natin ng steak, hindi naman pwedeng ako lang mag-isa, diba? So, meron tayong special guest na kasama, si Ina. Yan. So, samahan niya ako kumain dito sa Lima. Kasi, actually, madalas siya dito eh. Ayan. So, ano bang may expect ko dito sa tingin mo? Well, actually, yung steak nila, one of the best dito sa Lipa. So, it's a must try. Ayun. Let's go. Pero na-try mo na siya. Try it and let's go. Sige, let's go! Para aware sila. Saan ba yun? Ito may daan sa baba. Kasi guys, merong daan din kasi dun sa may baba. Pero ito yung parang main entrance ng sa garden room. Tama? Ano siya? Diba? May taga-bukas ako. Okay. Hi. Okay, so ito yung steak nila. So, 300 grams. Wow. O yan, no, guys. Yan, every Tuesday, 50% off. So, yung sa mga may hilig dyang mag-steak, diba? Sir naman. Wow. You want to answer? Saan ba? Here, ang ganda yung view. Ang ganda view. Dito. Ay, isa yung medyo. So, ano nga tong orange na to? Iced tea. Garden iced tea. Garden iced tea. Garden iced tea. So, ito yung garden iced tea. Diba? Blurred ka. Ayan. So, mga besh, medyo nahihirapan pa ako dito sa aking bagong camera. Kasi, nag-auto-blurred din siya. So, kung merong pwedeng tumulong sa akin, kung paano ha, comment down below or message nyo ako sa Facebook ha. Kasi medyo hindi ko pa siya gamay. Pero sobrang ganda niya. O, diba? So, itong garden iced tea, guess what? Refillable siya. Ang sarap niya ha. Ano natural na orange juice talaga to? Okay. So, ang sarap niya guys.
Refillable. Magkano nga? Ah, sige. Basta, mamaya, papakita ko. 50 pesos ang bottomless. Yan. So, mga besh, for 90 pesos itong garden iced tea. Bottomless pa siya. Saan ka pa? At kita na tong hawak ko. Ano to? Breadsticks? Dahil, may palibreng breadsticks. Crunchy. Fresh. Diba fresh to? Parang yung halaman na nasa likod ko. May puno. Gantong ka-fresh dito. Maliban sa fresh kong friend. Oh, diba? May puno pa sa likod. Saan ka pa? Sarap. Yan. So, mga besh, kung makikita nyo dito sa garden room na restaurant dito sa Lima Park Hotel, makikita nyo rin kung paano talaga niluluto yung pagkain. Tingnan nyo. Diba? Diba ate? Ha? So, gano'ng katagal ka na dito? 1 year na po. 1 year. Okay. Bata pa niya. Tsaka pretty. Yan. Hi! So, ipapakita ko sa inyo. Okay? Diba? So, yan siya. So, kita mo talaga na yung pag-prepare nila ng food. Zoom in ko guys ha. Ayun o, kita mo yun si chef. Talagang yung paghihiwa niya dahil. Tsaka talagang sanitize talaga. May category din ba ang mga restaurants? Like hotel? Eh, hindi ba? 4-star yung mga ganun dito? Bali, dalawa po yung restaurant natin. Yung isa sa baba? Plum Foundation. Ah. Sige, wait lang. So, may soup of the day sila. Diba? And may dessert. Anong dessert to, ma'am? Salted caramel and coffee pan. Salted caramel, oh. Sarap. And coffee pan ako. So, yan mga besh. So, nakakatuwa naman kasi kita mo talaga. Kita mo dito sa garden room. Kung oh my God, sorry. Nakakalimutan ko kasi ang daming garden. So, kita mo kung paano talaga nila niluluto. So, bale, Ma'am Ronino. So, Ma'am Berlin, paano, ilan yung dito restaurant? Bali, dalawa po tayo. Dalawa. Ang garden room po at ang Plum Asian. Okay, yan. So, nag-blurred na naman. Kailangan ko itutok sa sarili ko. Ay. Yan. Yan. So, bale, ano yung, niya? Ano yung parang concept Bali, niya? ang concept po nito is plated na po yung nilalabas na. Yes po. Then, sa baba po is for sharing, which is for family celebration po. Okay. Then, natin po sa baba is Asian. Asian cuisine po. So, ito mga American style. Most of it po is Filipino Yes pa po. rin. Okay. So, talagang pro-Filipino pa rin sila dito, no? Yan. So, ito nga lang. Itong garden room. Garden room. So, medyo intimate ang dating dito, no? So, parang talagang pag, yan, sa mga magliligaw or what. So, di ba pwede? So, baka naman, willing to pay. Ayan, so may sinasabi sa akin si Berlin sa Gardens Room. Okay, so meron sila ditong promo. Every Tuesday po, ang steak po namin is 50% off. Okay, so 50% off ang steak. So, kung nakita nyo kanina yung prices nila, so 50% at saka authentic talaga siya, diba, na steak. Opo. Ayan, diba? So, alam mo yon,
even though talagang may price siya, pero yung quality naman, yung quality ng steak, di ba? Pinaka-social ko kasi natikman dati ng steak sa Tagaytay Highlands. Oo, yun. So, ngayon lang utak makakain. Siguro mga 10 years ago na yun. Ayan, so, excited na akong kumain. Di ba? So, keep on watching lang mga besh.